Dito na kami! Singkong! Here we go! Woohoo! After 365 days! Sa wakas, mararating na ang butas! Juan, wala ka rito! Maingit ka ngayon! Marami na pumasok, boss ah! Lumuwag na! Boss, 3, 2, 1. This is it! Sounds addict in the house! Pasok! Sige, pasok, boss. Jackass on the house! Meron yan siguro. Lang ame. May paniki. Ayun, natunog, di ba? Di ba paniki yun? Pasukan natin ang butas ng Qatar. Oo. Diba? Ha? Oh, batuhin na bato niya eh. Oo, mamaya maguho lahat yan eh. Huwag mong batuhin. Mamaya may isang, kumbaga parang yung secret na button. Pag napindot mo. May tapos doon sa may pansa at kanting. Oh. Ito yung yan yata nakatago yung ano eh. Bato to. Nadulas sa inyo. Dandahan ah. Ang tapak mo boss yung sa may mga ano, may kakalangan nila. Medyo madulas lang talaga, guys. Madulas pre, madulas. Madulas kasi buwangan. Ingat lang, boss ah. Kaya nga pulutin natin pag-akyat. Tingnan natin ang pinakabutas.
Ayos nga video yun. Sa baba kami. Doon kami Ayun, galing. Oh. taas oh. Daming vandalism na. Ah. Kunin natin itong mga baso-basura. May mga bumutok. May mga ano siguro dito. Kita mo. Yan eh. Sa gabi na. Scorpion. Baka nandito si Scorpion Night. Taxi Mami. Yun. Saan ba tayo madali dumaan? Diyan? Dito ako makikita. Mukhang mahirap din to. Umakyat ah. Meron ba dyan? Maganda? Ito, okay din. Ingat ah. Ha? Grabe guys. Hingal. Mas mahirap umakyat. Pagod. Yan o. Ano? Dito. Doon oh, doon. Ito, tignan. Baka madulas ka dyan ah. Materik. Ah, kaya. Pinulot na namin yung basura. Kung hindi nakapaba sila kahit takot. Para bumagsak. Hindi nakaklits din kasi madulas talaga yun. Puta, mas mabubuligat pa ako rito kayo na. Kunin na natin to. Mga baso-basura. Ito mga ano, balik siguro ito, gold. Liters yan. Akyat na kami. Pagod. Ikaw, unlock. Yun o. Hingal, hingal guys. Grabe. Nabubuligat ako pag-akyat. Sarap. Ayan, pinulot na namin yung basura. Yun o, sinkhole o.
Eh, may mga natira pa doon pero okay na to. Ha. Init-init na. Woo! Sinkhole! Napulikot ang pagkakyan. Saan tatapos to? Diyan? Yan, sa labas. Labas natin. Hey! Oh, morning rides with Morning, good morning. Sir Limuel. Balik. Saan tayo ngayon, sir? Single kata. Yeah. So, Balik shout na muna out. punta bike. Bike muna. So, samahan nyo kami. Punta tayo ng sinkhole. Tara, let's do this. Hey! Apakapag oh. Woo! Good morning! Lamig! Lamig! Grabe pag oh. Pag yan mga tropa pits, zero visibility. Road to sinkhole, napakalamig. Hey, apakalamig. Zero visibility oh. Para kaming nasa Baguio, sa Tagaytay, no? Parang mas malamig pa, no? Lamig pa. Grabe. Ano? Good morning mga idol. Oh. Boss, shoutout mo na. Shoutout. Yeah. Full system eh. Boss, shoutout. Pare. Shoutout Let's go, let's go. Pwede dito tayo dumaan sa mic pa. Ayan na naman. Sa may lulo. Tapos na yung tumbok natin, yung new industrial. Grabe na pag-insa, no? Mekos na, oh. Woohoo! Shoutout po mga tropang bikers. Shoutout. Oops. Lamig. Pag yan, pag Huwag na may kasamang kabok. grabe pag. Sama natin yung mga adventurists ng Qatar. Sama natin si Boss Clyde, Boss Mark, Boss Jack, si Boss Lemuel. Guys, karak-time muna. Karak-time muna. Okay naman yan kasi magagamit mo naman mamaya yung ano niyan, benefit niyan. Sponsor by Boss Jack Kape. Road to sinkhole. Kape muna, kape. Napakapag oh. Grabe pag oh. So much pag. Dito na kami sa Salwa Road mga tropa pits. Road to sinkhole. Grabe pag malamig pa. Okay, diretso, pasok!
Grabe pag. Woohoo! Grabe pag. Sa baba. Dandan lang ha. Grabe, para kaming nasa Baguio. New Zealand! Woohoo! Pasok ka, Boss Jack. Oh. Sarap! Hihi! Ha? Ah. Oh, boss, tingin mo na para makitang nasa bag ka. Sarap. Andito na kami sa Kagubatan. Bosamra, papunta ng Bosamra to. Pero Salwa Road pa rin yung tinatahak namin. May shoulder lane naman. Bosamra. Pero Salwa Road pa rin. Okay, pasok! Pasok, pasok! Bosamra. Pa rin mga insan. Grabe, napakalamig. Pa rin mga insan. Layo ka? Saan tayo? Diretso na? Bosamra. Bosamra. Boss, kumusta naman rides? Laspag. Santa Cruz eh. Ano? Boss Mark, kumusta ang ride?
Pero last pa. Wala na kayo pag dito. Hindi, doon Kaya ulit oh. maraming mga matatagal dito sa Qatar na hindi na pupuntahan yan. Wala. Shout out. Lapit na kami sa Sinkhol. Lapit na daw. Papasukin na namin ang butas. Tapos slide. Ano? Upgrade na ano. Oh, good morning mga tropa pizza. Dito kami ngayon sa saan? Saan tayo? Grand Megarin, Bin, Shuai Rib Road. Yan, dito kami Grand sa Mall. Grand Mall. Yan. 7 kilometers to Sinkhole. Yun, 70 kilometers. na yan. Papasukin na namin ng butas. Tapos, Laspag pero masarap. yun. Bigat ng bike ko. Tapos Clyde. Laspag din. Hindi ako pawisan. Parang tawad na tawad ka. Parang gusto mo nung... check kami. Sama namin Tiger. Puro kami tiger. Tiger. Grabe pa rin pag oh. Oh. Ayun oh, no oras Ito, na. wala to, no? Wala kasi daming building dun eh. 7 kilometers pa. Barwan, wala ka. Miss mo to. Wala rin kasi yung Kumain ako, umalis pa. burger. Kapal ng tinapay ah. Kapal. Tinapay lang makapal. Lambot din ata yung gulong mo eh. Pero hindi naman na ano yung rim. Pisahin mo kaya muna. Tignan mo muna. So road bike yan no. Ha, gravel bike. Papunta na kaming cave sa sinkhole. Butas ng Qatar. Lapit na. Siguro mga 2 kilometers na lang. Rough road nga lang talagang dadaanan. Tropa pits. Kaya pag nag road bike kayo, medyo hassle. Kaya kailangan naka MTB at maaari. Pero laban din kasi medyo tigas naman yung dadaanan eh. Tsaka yan oh. May araw kung saan papunta. Diyan ka sir, diyan ka. Ano? Oh. Miss Pear Cave. Here we go! Yun! Hello! Gravel bike! Dito na kami! Sinkhole! Here we go! Woohoo! Ayos. Dito na kami. Woohoo! After 365 days. Sa wakas, mararating na ang butas. Pause mo nga yan, boss Clyde. Yung sounds mo. Yung sounds mo ba? Pwede pumasok? Woohoo! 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 Nakarating din! Oh. Boss, shout out. Ayos. Dito na kami. Bawal bike sa loob, bawal din magtapon, aso. Miss, ano to? Miss Pear Cave? Oh. Woohoo! Tanggalin ko na itong mahiwagat mo. Tapos, shout out. Dito na kami.
Saan tayo? Sa butas. Ayun no, nakarating din yung road bike oh. Post mo nga daw, Boss Clyde. Post mo nga daw. Makaka-copyright tayo eh. Dito na kami. Boss. Siyempre, kumusta experience dito? Sulit sa wakas, nakita din yung malaking butas. Yan. Nakakita din ng malaking butas, no? Harap. Boss. Noel. pero sulit. Yun. Pagod. Mag-road bike kayo pag nagpunta tayo dito. Para masarap. Punasan yung ano. Nakapunta na sa Santa Cruz. Boss, kumusta experience? Masaya. Dito na kami sa butas ng Qatar. Parang butas ng karayom yung sinuong namin ha. Pasok na tayo sa loob. Ito yun oh. Tapos Arwan, wala ka rito! yun. Maingit ka ngayon! Yun. Oh, ayos. Ayos. Pasok tayo guys. Pasok tayo. Pasukin na natin ang butas. Pasukin na natin ang butas. Woohoo! Excited pumasok sa butas. Yan oh. May mga upuan din oh. Ayan, may mga ganto. Secure cave. Ha? Pasukin na natin ang butas. Papasok na kami sa butas. Ito lang ang butas. Medyo maluwang ah. Marami nang nakapasok dito ah. Mukhang marami na pumasok mo sa lumuwag na. Kaya tingin-tingin lang daw mamaya baka may mga scorpion. Pero wala naman. Laki? Hindi. Kakarap na lang natin. Ayan. 1, 2, 3. Boss, dito tingin. Kakarap na lang natin. Boss. 3, 2, 1. Ayan. Kakarap na lang. Isa pa. Bago tayo pumasok. Pasok na tayo. Papasok na kami sa butas. 1, 2, Yee! 3. Pasok sa butas. Wala ng pagod. Oo. Camel oh. Ayun oh. Camel. Pwede naman. Gusto nyo ba? Dambahin pa tayo niyan. Ay, nangangagat ba yan? May camel na lang ano. Oo. Puwet! Sabi niya sarap puwet! Nandudura ang putik. Ayun yung kambingan, yun doon sa kabila. Pwede nga natin diretsuin to eh oh.
Yun ang pangit pag nakaklits ka. Parang red pal to, sir. Tumira to dun sa ano eh, Tagaytay. 200 kilometers. Hindi na. Yan sila. Pupunta ko doon. Hindi ko naman chat ka. Ay, tulak ka? Hindi naman dyan. Yung nagpahinga lang. Meron daw nagtulak. Ito masarap mag ganito. Oh. Tapos pababa na, boss. Sabi nung baka, ahon. Mga camel, oh. signal niya, no? Ang laki, oh. Dito tayo sa kaliwa, di ba? Kaliwa. Oo, taas, mataas. Oo, doon dapat.
Tama yan, dire-diretso na to. Dire-diretso na to. Dire-diretso na tayo. Salwan na to eh. Lalabas at lalabas tayo dun sa Padoha. Guys, eto hanggang sa muli na paglalakbay. Kami ang adventurist ng Qatar. Yun no. Uwi na kami. Ano masasabi nyo? Wala? Pagod. Pagod. Sulit ang off. Sulit ang op. Laspag. Buti na lang naka-local leave ka, boss, no? So, kami 40 kilometers pa. Yun lang. Hanggang sa muli.